Be seated. Courageous faith. Testing happens to you and me. When it happens, sabay-sabay sabihin, when it happens, pansinin po ninyo, hindi ko sinabing if it happens. Because trials happen to all. The only thing that we need to discuss about is when would it happen? Kailan mangyayari? Not if, because it will happen to you and me. The only question is when will it happen? Why do trials happen? Tanungin niyo ko bakit? Because God is setting you free. God is setting me free. Sabay-sabay sabihin, God is setting me free. Nais tayong palayain ng Diyos. That's why trials happen. Can we read John 15 verses 1 to 2 together, please? Ang sabi ni Jesus John, nakikipag-usap na siya sa mga disciples on his last remaining hours. You've got to remember the context of this conversation. Kasi not too long from there, ipagkakanulo na si Jesus ni Judas. And not too long from there, he will be beaten up. Not too long from that moment, he will be crucified. So sinasabi niya na ang kanyang huling habilin sa mga tao, sa mga disciples niya. At ito ang isa sa pinaka-importanteng sinabi niya. Let's read it all together, please. John 15 verses 1 to 2. I am the true vine, and my Father is the gardener. He cuts off every branch in me. Sabay-sabay sabihin, cuts off. He cuts off every branch in me that bears no fruit. Yung hindi namumunga, yun ang tinatanggal niya. While every branch that does bear fruit, He prunes. Sabay-sabay sabihin prunes. So that it will be even more fruitful. Bakit niya pinuprune? The answer, so that it will even be more fruitful. Sino dito sa inyo ang may kakilalang hardinero, magaling magtanim? Ang tawag, may green thumb. Every gardener that you know and you want to plant a tree or grow a tree even more, and you want to increase the fruitfulness of the tree. Gusto mong mamunga ang punong ito. Ano ang isasagot sa iyo ng tagapag-alaga ng puno, ng mga hardinero, kung nais mong mamunga ang punong yan? If you want to increase it, ano ang sagot niya? 2 words. Tanungin niyo ko ano? If you want to increase it, the answer is decrease it. Just 2 words. Decrease it. Parang malabo. Ano? Sa Tagalog, mas maiintindihan nyo siguro, dagdag bawas. Ay hindi, sorry, bawas, dagdag. Madalas hindi natin naiintindihan ito, lalo nung graduate ako ng public school, nung ako'y bata pa, elementary. Tapos, naalala niyo ba nung nag-aaral tayo sa public school, mayroong PTA? Tapos nagbebenta sila ng ticket sa PTA. Noong mga panahon ko, 50 pesos ang ticket sa PTA. Hindi ko alam kung magkano na ngayon sa public school. At naalala ko, naghingi ako sa nanay ko ng 50. Sabi ko, inay, pahingi nga po ng 50 para sa PTA yun eh. Pahingi po ng 50. Sagot sa akin ng nanay ko, ano ka mo, 40? Anin mo 30? Ang laki naman ng 20. Hindi ba alam, mahirap kitain ng 10 piso? O ito 5 pisong hinihingi mo. Yung kada salita na babawasan. But again, you ask any hardinero that you know, a gardener that you know,